tayo sa pagkakakilala sa Kanya at mas maunawaan natin ang layunin ng ating buhay sa pagbabasa ng Kanyang mga salita. Ano po? So, to purify our hearts, to maintain the purity, yung kalinisan sa ating pong mga puso, let us try to be true sa mga salita ng Diyos na ating napapakinggan, na ating pong napaginilayan at sa pagsasabuhay po natin ito. So, next slide po. Sabi po sa Luke chapter 11, ano? Ito po yung nireview ng Panginoon ng mga Pariseo. Ang sabi ng Panginoon, sinabi niya, sinabi sa kanya ng Panginoon, kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng baso at ng pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman at kasamaan. Mga hangan, hindi ba't ang lumikha ng nasa labas ay ang siya rin lumikha ng nasa loob? Ito'y problema ng mga Pariseo, mga kapatid. Masyado silang showy. Masyado silang pakitang tao. Nagdadasal sila napakahabang dasal, nagaganda nila magdasal. Pero iba yung inaloob ng kanilang puso. Alam nila yung kautusan, the Old Testament, kasi from their childhood, inaaral nila yun. Kabisado nila yun by heart. Pero sabi nila ng Panginoon, mga hangan. Kasi yung gusto mangyari ng Panginoon sa isang lingkod niya, sa isang lingkod ng simbahan, maging totoo sa mga salita ng Diyos na kanila, pinagninilayan. Amen po ba? Amen po ba? Amen po ba? Nakakalungkot kasi kung minsan, gusto hindi magkakasama sa simbahan, sinisira na ng sisiraan. Nakakalungkot sa loob ng isang pamilya. Sa loob ng isang pamilya, sila sila nag-aaway-aaway, naglalamangan, parang hindi magkakamatid. Hello? Hello? Be true to God's word as we live on. There are two basic commandments na ibigay sa atin ng Panginoon. Ibigin siya at ang ibigin ng Apo. It all goes down to love. Katulad sa reading na binasa natin kanina. Love is patient. Love is kind. It does not boast. It is not rude. It all goes down with love. Ang sabi nga mga kapatid ito, may karunungan man ako, pero kung wala akong pagmamahal, wala rin ako. Kung kaya ko man magsalita sa ibang-ibang lingwahe, kaya ko man magsalita, sabi niya, speaking in tongues ano, kung wala akong pag-ibig, wala ako. Ibig po ba? Nakakasunod tayo mga kapatid. So be true to God's word as we live on it. Ayan, pangalawa, ano po, next time, yan. So, pangalawa, to maintain the purity in our hearts. Stop looking into others' shortcomings and try looking more on yours, on ours. We will see that most of the times, we are worse than others. Para mapanatili natin mga kapatid na malinis yung ating puso, stop comparing yourself to others. Kasi it's either magiging mayabang ka or magsiself-pity ka na parehong hindi gusto ng Panginoon na nararamdaman natin. Hindi tayo dapat nagsiself-pity. Bakit? Kasi ang tao nagsiself-pity para wala siyang tiwala sa Panginoon. Para pinabayaan siya ng Panginoon. So, when we compare ourselves to others, there is a tendency na una magiging mayabang tayo. Ay, ikaw wala kang ganito kami. Ay, ako lagi ako nasa simbahan. Ikaw, minsan nakita lang kita sa simbahan. Nagiging mayabang tayo minsan eh. Ayoko mas maganda yung boses ko kaysa sa'yo. Mas nalulugod si Lord sa akin kaysa sa'yo. There's a tendency na tumaas ang ating kalooban at hindi gusto ng Panginoon. So, stop comparing ourselves to others. At ang sabi nga po, no, stop looking into others' shortcomings. Yung mga kulang sa kanila, yung mga pagkakasala nila, yung mga shortcomings nila, huwag yun ang tignan mo kapatid. Tignan mo muna yung sa'yo. Because most of the times, we will realize mas malala pa tayo sa kanila. Hello? Hello? Gising pa po kayo? Palakpak po yung mga tulog. Ayan na. May nadali na naman tayo. Sa susunod, alam na nila yan. Going back with your brothers and sisters, stop looking into other shortcomings. Kapag may nakikita tayong pagkukulang ng ating pong kapwa, do not emphasize and do not focus on it. Instead, pray for them. And try re-evaluating ourselves. Kung siya may pagkakasala, alam mo, may pagkakasala din ako. Kung
Kung siya bihira magsimba, ako madalas naman ang simbahan, baka sobrang busy niya sa pagtatrabaho para sa pamilya. Ako maraming time. Pero asay sa simbahan, gumagala din ako. Nagkakasino ako. Hello? May bisyo ako. Hello? Nakakasagot po tayo. Sabi nga sa Matthew chapter 7 verse 3, next po. Yan. Sabi ng Panginoon, why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own? Bakit tinitignan mo yung uwi ng iyong kapwa? Meron kang troso sa iyong mga mata. Yung troso na yun, isa na nagiging dahilan bakit nabubulagan tayo sa ating mga sarili. Nakikita lang natin pagkakamali ng ating kapwa. We do not recognize yung mga pagkukulang po natin. Tatandaan natin kapatid, pananagutan natin ang ating sarili at mananampalataya sa ating po Panginoon. So instead na puro buhay ng iyong kapwa ang pinakakialaman mo, pag sumikapan mo kapatid, na malugod sa iyo ang Panginoon. Amen po ba? Amen po ba? Harap tayo sa katabi natin, sabihin natin, kaya naman, bawasan ang pagiging Marites. So hindi po yung Marites na mga kasamahan natin dito. Yung mauuso po ngayon na nakatawagan, ayan, sa mga tao walang ibang ginawa, kundi mag-report sa buhay ng kanilang tao. No, magbasa ng buhay ng kanilang tao po. Kapatid, basahin na natin ang buhay ng Diyos. Basahin natin ang kanyang salita. Aralin po natin at subukan natin isang buhay sa ating mga sariling buhay. So stop comparing yourself, stop comparing ourselves to others, stop looking on others' shortcomings. You may see them for a while, baka maaaring makikita mo talaga yan, kasi hindi pwedeng hindi mo makikita yan. Sometimes sinaalaw ni Lord na makita natin yan to test us, to test our faith, para ipakita sa atin ng Panginoon, uy, mayabang na pala ako. Para ipakita sa atin ng ating Panginoon, uy, medyo umaangat na tayo sa lupa, baka kung saan tayo magpunta niya. Amen po. Lastly, mga kapatid, next slide po. Ayan. Panguli, to maintain the purity in our hearts. Always lean on God and be dependent on Him in every aspect of your life. Pag sinabing lean, sumandal. Sumandal po, ano? Sumandal. Ayan. Katulad niyan, pag nasa misa, kapag napaupo ka, napasandal ka, mamaya tulog ka na. Sarap sa pakiramdam eh. Lalo pag kuyat ka kagabi, no? Sarap matulog. Ano po? Nakasandal ka kasi alam mo, secured ka sa sinasandalan mo. Tama po ba? Hindi ka ba makakatulog ng ganun kung alam mo kung matutumba ka anytime. So always lean on God and be dependent on Him. Sa Kanya ka sumali. Ano po? Sa Bisaya ang masali kung tiwala. Ano po? Sa Kanya ka tumuo. Sa Kanya ka mag-lean. Sa Panginoon ka magtiwala. Sa Panginoon ka dumibente. Bakit daw? Kasi kapag sa Panginoon ka nagtitiwala, yung pinagtitiwalaan mo na sa Kanya lahat ng bagay. He has all the blessings. Lahat ng pagpapala sa buhay natin natatanggap sa Diyos, lahat ng namulayan. Yung karunungan na meron tayo, yung talento na meron tayo, yung lakas na meron tayo, yung magandang pamilya na meron tayo, lahat ng material things na meron tayo, sa Kanya lahat ng namulayan. Pagpapala ng Diyos yun. Amen po? So, always lean on God and be dependent on Him in every aspect of your life. Marami tayong aspeto sa ating buhay. Socially, emotionally, physically, mentally, spiritually. Marami. Marami tayong aspeto. Eh, Brad, pati yung buhay pagpapamilya ko, inidepende ko sa Panginoon. Oo, kapatid. Yung pamilya mo, yung pagkatiwala mo sa Panginoon. Yung pagpapalaki sa iyong mga anak, idepende mo sa Panginoon. Amen po ba? Kasi we should make God as the center of everything. Sentro ng lahat. Sentro ng lahat. Kung malaki ang pagtitiwala mo sa Diyos, iwanan ka man ang asawa mo. Alam mo may gagawin ang Diyos. Hindi ka magiging devastated, kapatid. Bakit? Kasi mas mahal mo si Lord Jesus sa asawa mo. Hindi mo ahayaan na mawala yung pananampalataya mo dahil iniwan ka lang ang asawa mo. Kapatid, tapat ang Diyos. Tatandaan natin yan, tapat ang Diyos. Harapin mo yung katabi mo, sabi mo sa Kanya, tatandaan mo yan. Tapat ang Diyos. Amen po? So always lean on God and be dependent on Him. Ano po? Iwanan ka man ang mga tao, parang isipin mo, napabayaan ka na kapatid, hindi ka mababayaan ng Diyos.
Sabi sa Proverbs, ano? Next po. Ayan. So trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your paths. Itutuwid ng Panginoon ang iyong mga lakarin. So bilang pagtatapos, mga kapatid, next po, next slide. Sabi ni Mother Teresa po, keep your heart pure. A pure heart is necessary to see God in each other. If you see God in each other, there is love for each other, then there is peace. Pag may pagmamahalan sa isang isa, may kapayapaan. Again, mga kapatid, ito yung dilema. Ito po yung problema. Kaya hindi natin makita ang Panginoon sa ating kapwa kasi hindi malinis ang ating mga puso. Let us try, ano po, to re-examine our hearts. Ano ba yung ginugusto talaga ng puso ko? Ano ba yung hinahangad ko? Ano ba yung ginagawa ko sa ngayon? Ito ba yung naaayon sa pananampalataya? Kasi kung hindi, mga kapatid, magkakaroon ka ng problem sa iyong sarili. Magkakaroon ka ng struggle sa iyong sarili. Yung relationship mo sa iyong sarili, magkakaroon ka ng problema. Kaya, yung relationship sa kapwa mo, broken din. Hindi mo mapakitungan na maayos yung kapwa mo kasi mayroon kang problema sa sarili. Hindi mo makita si Kristo sa iyong kapwa kasi hindi malinis ang puso. So katulad ng sabi ni Mother Teresa, keep your heart pure. Because a pure heart is necessary to see God in each other. Magsitayo tayong lahat ng mga kapatid. Kapatid, ang isang puso malinis, ang isang puso dalisa. Ito po'y hindi nang mula sa atin. Katandaan niyo. God created us in His own image and likeness, and everything in us is formed by God according to His will, according to His purpose, according to His desire. And basically, He created us good. Naturally, all of us are good. Naturally, all of us are like angels. Para tayong maangin. Wala tayong ibang hinahangad sa ating buhay, hindi pagbikuran ng Panginoon. Sambahin siya sa ating buhay. Pero dahil sa mga pagkakasala po natin, sa mga bagay na nilalaro ng ating puso na minsan hindi ayon sa panahon ng Diyos. Kaya naman, nakakagawa tayo ng kasalanan. So, let us ask the Lord to keep us a pure heart. Let us ask the Lord, ito puso ko, ilalagay ko sa iyo. Baguhin mo. Sabi nga sa isang hawin yung mga kapatid na ito, puso na isa yung aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Kapatid, once again, ang isang puso na isa yung hindi sa atin talaga. Ito yung pinibigay ng Diyos at nililikha ng Diyos para sa bawat isa sa atin. So kapatid, sa mga oras po nito, no, huwag puso tayo maraming sa ating pong Panginoon. Huwag tiwala po tayo sa Kanya. Na walang malapit sa Kanya na Kanya. Inababayan. Sa ating paglapit sa ating Panginoon, kahit hindi kasi ang ating mga lapit, narinig ng Panginoon yung prayer. God sees through us. Alam ng Panginoon, yung nilalaman ng ating gusto, at alam ng Panginoon, mga kapatid, yung ating mga inisip. Lahat ay batid ng ating Panginoon sa mga sasama. So let us close our eyes once again sa ating paglapit sa ating mga Panginoon. Isama rin po natin mga kapatid na ating inalangin ng ating pananampalataya at ang buhay pagdilingin natin sa Kanya. Tulungan niya tayo na maging karapatan.